It's good din pala kasi guys pag nag-run ka, especially if you're having some troubles in life, you can release those out kasi kapag nag-workout ka, napoproduce ang endorphins, which is the happy hormones. Ganyan ako kadami mag-motion guys. Winner, diba? Kasi halos buong katawan ko yun. Hey guys! Welcome back to another vlog! Medyo mataas po yung energy po natin ngayon kasi sobrang dami nating nakain for the lunch and dami po nating kinain na dessert. So this time, as you can see, I'm on my workout clothes. So we need to work out now kasi may pustahan kasi kami ni Mac guys and hindi na ako makakahabol. Hindi ako mananalo sa pustahan. Kung hindi natin sisimulan ng mag-workout. So mag-workout tayo kasi sobrang dami nang kinakain. Yun talaga, yun ang problema. So, yung previous vlog, guys, kaka-close ko lang siya and it's about 2 days or 3 days na yung nakaraan mula nung last na vlog, yung vlog na yun. And, guys, pumunta kasi sila tito ko tsaka si tita ko dito. And, you know naman, pag sila yung mga kasama ko, they love food, they love eating out. We love to cook inside the house, in the kitchen, pero yun, sobrang dami namin kinakain. So, we need to burn those excess na baggage natin. So, yun guys, kailangan na natin simulan. And my outfit for the workout is this one. Ano lang to guys, yung pinang fun run. And of course, I have the sports bra. And then, yung favorite ko na leggings ko, this is from my grandmother pa before. So, magsusus na lang ako or let's see kung anong workout na gagawin natin para sakto dun sa gagawin natin yung outfit natin. Bago pala ako mag-workout guys, buksan muna natin tong mail natin. We got a mail from Precious Skincare Cosmetics. And actually guys, these things, binili ko siya, tsaka pabili siya ni Jonah. Actually, isa lang yung akin dito. Ito guys, yung Precious Skincare Cosmetics na Miracle Toner, ayan. Kasi 2 weeks lang ako nag-stop guys. Tingnan nyo naman yung face ko. And then, we got a lotion here. This is the Precious Skincare Cosmetics na Instaglow lotion with SPF 80 naman na SPF niya. So, sobrang bonggang-bongga. Yan. Ito naman, pabili ni Jonah. And the rest are all pabili, guys. Meron pala akong isa. So, babalik muna natin siya dito para hindi makalat dito sa ating sala. Chinek ko lang kung complete kasi hindi ko siya na-check anong bagong dating siya. Pero complete naman. Thank you so much, Sis Jen, for always accommodating my order. Sobrang bilis niya talaga kumilos. Yan ang nagiging successful. Sobrang bilis kumilos kapag may bentahan. Hey guys, so tapos na ako mag-workout. Actually, nakapagpahinga na ako ng 1 hour. So right now, it's already 6:30 p.m. Lalabas muna ako with my jersey on. Ayan, magja-jogging ako sa school para ikot-ikot lang, kahit mga 1 hour lang. And that will be the start of our night. And then edit later. Tapos tuloy natin ang pag-vlog later on. So, yeah. Guys, I'm back home. 30 minutes lang yung actually hindi siya walk. It's brisk walking na. Grabe, ang hirap mag-adjust guys kasi sobrang tagal na nung last time na nag-run ako, nag-jog ako. So, ayun, walking muna tayo, tapos konting run lang. Halos mga 1/4 of the whole workout is jog. Not actually run, jog lang siya. So, ayun. Okay naman, it feels good and I forgot na Wednesday pala ngayon, may midweek sa school so hindi rin ako pwedeng magtagal. Though gusto ko sana mag 1 hour, actually yung balak ko talaga is 1 hour. 6:30 to 7:30 sana. So nga, 7:30 mag-start na yung program and nagpupuntahan na yung mga estudyante tsaka yung mga faculty sa may hall. Kaya nahiya naman ako. Yung dadaanan kasi guys nakikita sa hall kapag nagja-jog ka. Yun. So, I decided to come home and take a rest, guys. Sobrang gusto ko yung ganito. I feel good na nakakapagpapawis ako. And tomorrow, guys, I'm hoping na makapag-jog ulit ako. Sana ng morning. I hope makapag-jog talaga ako kasi gusto ko rin maaga akong magising bukas kasi madami pa akong gagawin for tomorrow. I need to go
to Rosario to run some errands. I need to go to the bank. Ganyan, basta madami akong gagawin bukas. I hope magawa ko sila kasi may duty ako ng hapon. So, kailangan kong matapos yung mga yun ng mas maaga. Na-enjoy ko talaga to guys, tong Hydro Flask ko. Wait lang. Mute muna natin yung TV. Kasi kahit matagal na yung water ko dito, malamig pa rin siya. Diba yung ganito ko dati purple, umuwi ulit si tita ko. Sabi niya, anong gusto mong pasalubong? Hydro Flask lang, saya na ako. Pero, dami naman niyang binigay. Napaka-refreshing kapag after ng workout. Tapos, uminom ng tubig. Grabe guys. It's good din pala kasi guys, pag nag-run ka, especially if you're having some troubles in life, you can release those out. Kasi kapag nag-workout ka, napoproduce ang endorphins, which is the happy hormones. So, yeah. And I suggest dun kayo, kung may part sa inyo na yung mapuno, ganun. Kasi kapag mapuno, madaming halaman, madaming negative ion yung air, that can make us feel better, that can make us feel happy. Ganyan. So, yun. Dun sa may mga malapit sa dagat, falls, bundok, mapuno, ganyan. Yan yung mga madaming negative ions na hangin. Kaya dun kayo mag-jog para mas masaya ang feeling. Parang napaka-fulfilling after ng run. Nanonood ako guys ng vlog nila. Resting na mo naman. Yung mag-ama to. Ayan, loading. Diyan pa nag-stop. Manonood lang ako guys ng isang video. Para mag-relax lang ako. Syempre, diba yung tipong kakatapos mong kumain, nabusog ka. Ayan. Higa-higa muna. Ayan. So, tapusin ko lang yung tapusin lang akong isang vlog. Gusto kong matapos ang isang vlog. And then, maliligo na ako, tas edit na, tas matutulog na tayo. Ayun guys, so, nakaligo na ako. I mean, naka-shower na ako. Half bath lang. Kasi, ayokong basain yung hair ko. Dahil, ako na treatment ko kanina. Hair treatment ko. Mag-skincare ako kasi, as you can see, I have a lot of pimps happening right now. And 2 weeks na kasi ako nag-stop na to guys, nung Miracle Toner, kaya ganyan na, nagwawala na yung mga pimples ko. So, nag-order ulit ako kay Sis Jen ng bago. Ito kasi guys, yung Miracle Toner nila may AHA, BHA, and PHA. So, it really, cleanse the skin. Para maiwasan yung pagpipimple. Sorry guys, yung lalamunan ko, alam mo ba? Sobrang iba pa din, di ba? Kung napanood nyo na yung mga previous vlogs, lalaman nyo na, nagkasakit ako nitong mga nakaraang araw. Kaya, ganyan yung voice ko, guys. Hindi pa rin actually ako nakaka-recover. Kaya ako nag-jog din kanina kasi isang reason ko din yun. Para, medyo, alam mo yun, para huminga ako ng malalim, mag-expand yung lungs ko, ma-exhale yung negative ions, ay positive ions. Para maging happy tayo. I'm not saying that I'm not happy right now, pero para mas maganda lang yung feeling. Kasi parang stressful na masyado. Kaya yun. We are going to use ito AHA serum. Kasi diba may AHA din yan. Yung may AHA din yung toner. So, ito guys yung AHA serum natin. 2, 3. Mga 3 drops lang guys. Tapos, pinafocus ko sa may pimples, ganyan. Kasi nakaka-dry. Kung napanood nyo na guys yung review ko nito, ito nga lang masyado siyang yung parang malagkit siya. Kapag tagal ito. This is the whitening sleeping cream mask. Ayan. Makikita nyo ba? Kasi ito yung nakakapag-lighten din siya ng dark spots. So, ayan. Dati, binimix ko to sa AHA. Pero ngayon, inuuna ko na yung AHA para mas ma-absorb muna ng skin. Pero actually, parang nag-mix lang din sila. Para naman pumuti yung face natin sa may mga dark spots. Like that. Yung ginagamit ko na lotion pang gabi, this is the super smooth na from Bath and Body Works. Meron tong shea butter tsaka coconut oil. Kaya sobrang talaga to. Ang tawag nito, moisturizing.
So, ito yung ginagamit ko pag gabi. Kasi walang SPF to, kaya pang gabi ko na lang siya gamitin. Ayan siya. And then, gumagamit din ako ng AHA. Mga tama na yung dalawang patak. Tapos, minimix lang natin siya. Then, nilolotion natin siya, especially here sa siko. Kasi dyan yung madalas mag-dry. TMI to ha. Pati puwet ko nilalagyan. Actually, lahat. Buong katawan ko. Puwet, chan, legs, paa. Ganyan ako kadami mag-lotion, guys. Winner, diba? Kasi halos buong katawan ko yan. Good morning, guys. I-close ko na itong vlog na to para makapag-start na tayo ng panibagong vlog. And thank you so much, guys, for watching. And yeah, sobrang happy ko sa inyo guys na nandito kayo lagi nanonood and nagko-comment. Ayan, so today, madami tayong mga errands. So, if you want to see what I did today, punta na lang kayo sa susunod na vlog or antayin nyo yung vlog for tomorrow. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joya Pia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.